naman, di ba kalalabas mo lang kung magsulat ka ng kanta? Laging binibilisan, parang lupang ditigang sa letra mong binang, walang tigil sa pag-agos, pinapadulas mo lang. Hindi naman super lolo, pero bakit sumasabog ang lahat nakuha mo? Kahit di makapal ang abog, pinagmanhik manakog, ibang klaseng Tagalog, parang alta presyon sa kumakapal na batok. Tapos na ang biruan, walang palabok, huwag kang gumamit ng balding butas sa pagsalok. Magpahagod pag napagod, pag tumagok magpadagok, laging handa sa pagsusulit kahit walang pasok. Ang bata na inaralam, aba, kada igahailaman na nga o para sa tao waya. Kung di makasabay sa aking makakaya, umaba ka sa aking pasada mama, para ibalik ang bayad, sumayad ang speaker sa lakas ng tunog. Lumubog ang mga mapangahas na humahamig, kahit na hangin lang ang pinahig. Nag-uunahan sa pagdampot ng putik at ipahid. Sino ang magaling palaging sumisigaw sa loob ng kainan, may kalburo mamanggang hilaw o kandilang tunaw o itak na bingaw? Pag pinagsama natin ang mga yano o ikaw, matagal-tagal na rin po akong nagtatampisaw sa tubig na kuminsan ay parang kanal sa hangin. Kaya may oras na parang gusto kong bumitaw, ngunit salamat sa hindi nadadala sa akin. Pero aaminin ko, nakakapanghinayang lisanin ng trabaho na kailangan mong tibayan ang mukha mo. Dinabagong kabisado na tulato sa mukha mo, itaya mo, pati pato ang mukha mo. Bawat siding na benta mo, wala pang 5 piso ang babalik sa'yo na ikaw wala kang benepisyo. Pero ayos na kasi ito ang iyong pinagdasal, di man kasing bango ng lahat ng lahahalal. Mga nakakarinig, sila ang sumatotal, magkakataong humukay ng panibagong bukal na humuhubog sa isip ng mga batang may pangarap. Kahit ano mangyari, huwag kang bibitaw sa yakap, yan ay hindi patapon. Ilabas mo sa kahon, mga letrang mamantika, malasa pa sa hamon. Hayaang ipasa ko sa'yo ang pagkakataong masabi ang mga saloobing simula pa noon. Ito naman.